Welcome to birthday! Today, lalakad-lakad ako patungo sa wedding reception ng aking co-teacher. Wedding na naman. So, makiki-wedding na naman tayo, guys. Hinahanap namin yung venue dito sa Star Monica Hotel and Resort. So, maluwang pala siya dito sa loob, guys. So, hinahanap pa namin. At sila yung mga kasama ko. See you later, guys! Yan! Kaway-kaway! Kasalan na naman! Kasalan na naman tayo! Yan, mga kasama ko. Medyo napaaga kami sa aming reception kasi hindi na kami napunta sa church. Video muna. Welcome to Star Monica. Ayan, ang aking mga team gray hair. Andito na naman kami sa aming team gray hair. Mukhang lagi tayo sa kasalan. At meron tayong guest. Another guest na naman. Magandang dilag. Kaway-kaway ka naman dyan. Subscribe. Like, subscribe, and share. Ito. Habang kami naghihintay, dito kami sa swimming pool. Daming mga swimming. Kami naghihintay. Ang nag-explore muna po. Syempre, video. Ito guys, yung kanilang mga cabin. Kung gusto mo mag-check-in, yan yung mga rooms nila. And dito naman yung reception venue. Meron silang triads ng registration. Habang wala pang tao, kami ay magpipicture na sa photo booth. Abangan nyo sa vlog ko to. Sir Bons, kaway-kaway! Kaway-kaway!
watching here the prenup video of the couple. Mr. and Mrs. Ay Balesteros. Palabakan natin sila. Mabuhay ang bagong kasal! Yay! Mabuhay! Let us take silence in our hearts as we invoke God in this prayer. Loving Lord and Heavenly Father, we are gathered here to celebrate this special day and thank you for this marriage vows that have been exchanged between the bride and groom. Happy marriage! Happy marriage! O pag sinabi ko yung best, anong isasagot? Happy marriage! Best wishes! Hanggang na sa tayo rito. Alas 7 pala. Okay! Ay, huwag mo rin sa aming platito. Ayan. Ayan. So, unang subo ng mag-asawa. Ayan, hindi namin nagiging. Nagsusubuan na sila. Okay, palapakan naman natin sila sa unang subo. Cheers kayo, cheers! Binibidyo ko kayo. Yay! Congratulations! Siyempre, kasama sa celebration ang food. Kain tayo, guys! High School family, maraming salamat po. Orbistondo National High School, maraming salamat po. Sa mga kaibigan po namin na dumalo, mga kumpare, kumare, Agustin, maraming salamat po. At syempre sa mga nag-MC, Sir Alan, Ma'am Gemma, tapos sa mga tito at tita ko. Star Monica, syempre, maraming salamat po sa design. Congratulations, Ike and Rona! See you guys on my next vlog. Bye!